crispy tuna balls. Umpisa na natin. Ilalagay lang natin yung canned na tuna sa isang bowl. At pagkatapos ay ilagay na rin natin dito yung sibuyas. Ito yung sibuyas na hiniwa ko lang ng maliliit na piraso. At magkakrak lang din tayo ng isang pirasong itlog. Itong itlog ang magsisilbing binder. Haluin lang natin mabuti. Siguraduhin lang natin na nag-mix na itong tatlong. Natin itong mabuti. At itong mixture na ito ang ating magiging base ingredient para sa tuna ball. Gumagamit lang ako ng pang-scoop para maging uniform yung sukat. Magsuscoop lang tayo ng ating tuna mixture. At pagkatapos ay imumold ko lang ito para maging talagang bilog na parang bola. I-dip lang natin ito sa beaten egg o sa binating itlog. At once na na-coat na ng itlog yung ating tuna ball, i-roll na natin ito dito sa panko breadcrumb o Japanese breadcrumb. Siguraduhin lang natin na na-coat na rin ng breadcrumb yung tuna ball. Pwede tayong mag-apply ng konting pressure para lalong dumikit yung ating panko breadcrumbs. Gagawin lang natin itong step na to dun pa sa buong mixture hanggang sa maubos na. Pagkatapos ay iprito na natin ito. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. At i-deep fry na natin itong ating tuna balls. Ituloy lang natin ang pagluto hanggang sa maging golden. Maghahanda lang tayo ng isang malinis na plato at lalagyan lang natin ng paper towel. At kapag naging golden brown na yung kulay ng tuna balls, ay isa-isa na nating tatanggalin galing dito sa cooking pot papunta dun sa plato. Gawin muna natin yung sausawan. Madaling-madali lang pagsasamahin lang natin ng banana ketchup at mayonnaise. Pagkatapos ay hahaluin. I-arrange na natin yung ating tuna balls sa isang serving plate at isama na natin itong ating dipping sauce. Eto na ang ating crispy tuna balls. Tara, kain na tayo!